Halo mga bay, kumusta? Nabili man akong listahan. Naglista naman ko dito para sa shoutout. 2 libro na yun. Di ami din nakalaag. Hello kay Grace ng Pasig. Nanadiri karon no? Lagyan mo naman ang apelyido, grabe. Ano yung apelyido? Hindi ko alam. Ano ang apelyidong gaminan? Oh, sige. Naami karon Blanco. nanglaag mi karon diri sa balay sa amo ang lulo. Hello kay Grace Blanco. Di ami karon nagtapok-tapok mi. Diya sa Dilambi. Si Irene, Doktora. my doctor. Og niya na kami bago kauban si Ate Glenda. Glenda, asa ka te sa ato? Taga Kapis ni siya. Bago na mga kauban. So, dara mo sudan. Awa, nag-video lang sunag. May aswang ba sa inyo, te? Oo. Totoo yun, may aswang? Parang paras kayo ng kilay ni Ate Lambi. Pero na-claim lang sa'yo. Tapos, dira, ang bagong kauban, no? Dira mi diri sa mga balawan ng lamisa, nangaon mga higala. O dira ang among sudan karon, bangos. Gikamunggayan. Gikamunggayan ang bangos. Sige, nangaon ta magpalawan kita. Diri asa man niya? Dira na natin para makita tanan ba? Usaw man ni. Ganun mo naman siya. Pakita mo to siya. Dira si Grace Blanco ng Pasig City. Karon nakaistorya na ako sa kuan. Lodi daw ko niya, Lodi. Sa una, hindi ko alam kung ano yung Lodi na yan. Pitmalo. Diyos, binaliktad lang pala. Malupit at saka idol. Hindi ko ano ba yung Pitmalo at saka Lodi, anak ng Kabaw. Hindi ko naintindihan. Idol pala at saka Pitmalo. Malupit. Mga unta ninyo mga kakagod. Kakagod, napil na sa kagod. Masama po ni te. Anong luto ni? Busog ka, titangaw-ngaw. Sige, mga ano ta or sige na matag istorya ani. Ano tawag na dyan ako mo? Magay ka dati, ano kasi mo pamilya sa Pilipinas. Ate Gida. Sana. Muna akong salida kanunay te Glenda. Akong salida kanunay sige kaon. Sige paibog sa mga katilingban sa katauhan sa Pilipinas sa ubang pangkanasuran. Ambot nakasabot ba ka te? Nakasabot ka sa akong istorya? Ha? Ang ko sa inyo, ikan. Ha? Diba? Nasagot. Ang sa amin naman, nasagot. Iba pala ang... Iba ang salita nila. Puro na yung sabi. Iba. Mali. Iba pero naintindihan ko kasi daw parang magkatugma. Minsan magkatugma te, pero hindi lahat. Minsan may malalalim eh. Arabik ng Saudi. Kaya kumawali. Ganun. Oo. Parang ganun. Ni Mother Ben. Hindi porkit Bisaya, lahat pares kami salita. Hindi. Ni? Mayroong malalalim na sobrang Sublikon ang. hindi rin maintindihan iba. Sa inyo saan pupunta? Asa mo adto? Sa inyo. San, din ka magkadto. Kahit Oh, di ba? magkaano lang, magkatugma. Kaya, medyo maintindihan. Wow. Pero ito kaya mo kaon, kaon. Sabi ko, Oo, kaon. ilong kaon. Kaon din sa Bisaya. Kaon. Magkaano nga lang ba? Magkahawig. Magkatugma. Kagaya ng Iloilo, di ba? Yung malaki. Ay, nun na kami. Dako, dako. Sige, bye-bye. Pero yung maliit, maraming ano. Ingat din. Maliit, Juan. Maliit, gagmay, jutay. Oo, jutay. Ano ba sa Ilongga yan? Meron pang ibang term dyan eh. Gagmay, jutay, Sa amin. gamatoy. Gagmay. Maraming ano, depende sa ano. Gagmay sa amin. Merong gagmay, may gamatoy, may Ilan jutay. yan? Di ba iba naman sa iba ngayon? Bisaya siya pero iba-iba ang pagkaano ba? Sa amin, gagmay. Gagmay din sa amin. Gagmay, jutay, gamating, gamatoy, Jutay. gamating-ting. Gagmay, jutay. Grabe pa kainin ng bango to. Ha? Anong grabe? Grabe sa ospital. Ganda niya, di ba? Tapos sa trabaho? May Muti alam niya magsalita niyo? Salita din ng kuan? ano
may kaibigan ka o kaya nakapangasawa ka ng Bisaya, matututo ka talaga. Bisaya siya, tapos yung napangasawa niya. Lunggo, ganun. Ate ko, asawa niya, Bisaya, pero Mga ganun, kaya natututo ng ibang mga... Hindi na konti, pero... Nagaluwalo na kasi. Hindi naman salita. Kasi siyempre... Pero ang hindi ko maintindihan ng Ilocana talaga. Ilocana. Yung pure Ilocana, sobrang lalim na. Pero yung iba, intindihan natin yung iba. Andyo din. Iba salita nila eh. Yung mga Pangasinan, ganun. Pangasinense. Sobra na, hindi na maintindihan kung ano na yun. Parang Indian na salita. Di ba ang Indian, English daw ang salita? Hindi. Ibang salita nila, ambot, hindi masulat. Hindi man, hindi yan po, hindi yan po rin ko si Ramos, hindi alam niya kung salita ng hindi, pero tinutuan ang salita niya. Kaon na, oy! May Marathi, may ano. Ay, hindi na salita. May nakaan nila. Tikman mo to, salata te. Tiglinda. Hmm? Tikman mo yung salata. Parang bukod nga ako eh. Huwag man ka kanina. Magkain ka ng gulay, matuto ka maging kambing. Ay, sauging ng pagkain namin. Himo na tang kanding diri. Nagpunta sa Middle East na himong kanding. Sige, sabsab og mga sagbot. Na, tawag ka rin oh. Na. Aileen! Ang tinig ng boses. Parang soprano. Hindi pa kain na. Tapos sabi pa, pahinga kayong 2 oras. Hindi, makapahinga ba? Huwag ko na kumukukuha ako. Huwag ko. Yun. Madam! Mm. Yes, madam. Okay. Painit? Painit daw niya? Ah. Nga, unto ninyo. Basta kasi. Hindi kakain. Dadalhin yata niya. Ibig sabihin, hindi pa umalis sila, Ate Lisa? Iba ang biyahe niya, iba ang biyahe nila. Bakit? No. Kaunti para manambok di. Tambok ako. Tambok na ni mo, di na ka magtambok? Ang tabak dati buwang ka. Magtambok gid ka diri, masikag kaon. Basta ano daw siya, parang siya daw kay mama muna. Hoy, Ginoo. Nga nakakadako sa una? Matay ang kalaki ha, kadako sa siton. Mga dalaga pa siya. Tabak. Magbalik ka, masikag kaon, di ka pitighan ng pagkaon. Pagtambok kaon kita man te. Maghihapon kasi tindog, muwang kinaom us-us tos lapa-lapa. Sabi mo nga, pagka tumaba, Oh. bagal o kumilos, Oh. pain. Hindi ka magtaba dito kasi Oo, pagkakain mo, magtayo na. Tayo na. Ang hawa ng tayo, magbaba sa lapa-lapa yung kinain mo. Yung lapa-lapa. Tanampakan na. Bakit? Mahirap talaga tumaba kasi hinihingal ka. Lalo na sa trabaho ko sa Saudi nga. Sa Saudi ka tumaba? Aba. Oh, yun. Matso ang batiis ni mo. Kahit nga daw siya sa Saudi. Pag maano na niya yung trabaho niya, kasanayan niya yung trabaho niya, marami siyang like. Pag maansali ka sa trabaho mo kasi kusina ka lang eh. Palit tayo. Tingnan natin. Siyempre, nangangapa pa siya eh. Ngapa ka pa ngayon. Naka-export. Ganun talaga. Basta umpisa. Pero kaya mo yan. Doon nga ako sa bago, gusto niya, bilis agad. Sabi ko, hindi ko nga alam kung paano, pati kung saan ang ilalagay yung iba. Gusto niya, bilis agad. Grabe naman kayo. Kasi it's abroad ka. O, ibang patakaran. Nagtatalo kami sa matagal doon. Sabi mong pinakamatagal? Ibang Siyempre pa- patakaran sa iba't ibang bahay. Bawat bahay. Bawat bahay. Hindi mo pa alam. Alam mo ba yun? Pero meron ka ng idea na naiisip kasi
Ay, paano pa kami Galing ka na ng mabalik? Saudi. Kahit dito na ng tagilid, Oh, kailangan hindi na magsusot. Grabe. Sa linis siya at saka parang sa export pero sa magluluto, nakangapa pa rin. Siyempre, Sabi ko nga sa kanya, parehas tayo. Hindi ko alam magluto kasi linis at bata ang trabaho ko sa una kong amo. Linis ang bahay at kailangan bata. ko naman dun kay madam. Tinitingnan mga bathroom, mga kailangan na. Kung sa araw-araw. Masilan? Oh, Kung sa araw-araw, parang marag masbos. Yun lang ang putahe dito kaya walang problema. Linis. Kasi pagbaba nila, maganda na yung tuwa, wala nang... Hindi kagaya sa bahay ko, iba-iba putahe. Araw-araw. yeah. Hala, bakala. Lakaw na rin. Mag-appendix na ako dito. Hindi pa tapos kumain, lakad na lakad. Masakit ng bilbil. Araw-araw na lang bandan. Magbaba yung didi mo rin. Wala. Maglaki ang didi mo. Lagi. Wala ka sa amin, grabe. Sa Saudi, isa lang ako. Magbaba ang didi mo kasi pagkatapos mo kumain. Andito pa lang ang kinain mo eh, Orin. Nandito pa lang sa may didi ang kinain mo. Magbaba siya. Hindi kaya, papayat kaya rin. Hindi yung sa ano yung sa Bacala, yung in-order ba? Para sa shawarma natin. Siya lang naman pag-ulis ko lang sa tabak mo siguro in order. 3 tali. Ang narinig ko, talata-talata. Ibig sabihin, 3 tali ang in-order niya. Ako nang isa yung... Ako daw nagluluto ngayon, grabe na. Dadanya lang ako ni. Dapat, ano, 2, 1 tali lang tama Kaya na. nga hindi ako nagtitiman sa kanya. Dapat isipin kasi, mga dahon-dahon, mabilis lang. Pagkakailangan ko isa-isa yan na initix ko si Ramos. Kasi sayang. Kaya nga, masira lang, hindi nyo man araw-araw. Ano ng green toothpaste. Lusa. Wala na yan. Hindi nyo na kailangan? Bilhin dyan. Wala naman yung binili. Sabi, kailangan ko yan. Ano? Initix ko si Ramos. Maliit na karton. Ganun na lang, kasi masira. Kahit na yung kaya, nabubulog sa rin. Kaya nga, Tapos nabubulog sa rin. Kasi hindi naman kami araw-araw magkakalit. sa lata. Isa ba, araw-araw sa lata eh. Manira, yun ang kinakain. Kapag mga magsalata lang, isang ano. Sa Saudi lang yun ako kunain namin kayo. Ha? Yun ang ginakain namin wala pa. Tapos meron na kung kaming tubo. Pabos, lakos. Ayan din sa una kong amo, walang kanin. Walang kanin. Walang kanin-kanin. Kaya grabe ang clinter ko doon. Kaya ko grabe. Sa sobra ang trabaho ko, sa sobra ang pagod na pagod ako parati. Dito. Ano, ginaganon ko yan. Nakakanin kami pero yung tira nila. Kain sila sa malaking plato. Tapos, gusto ni ma'am gayahin ko yung Pilipina din nandoon sa mama ni sa biyanan niya na mabilis maghilo. Ay, kasi matagal naman siya, ma'am. Ako pa, bago pa lang. Ano ba yan? Ngangapa ka pa. Ano pa ako? Tinitingnan ko kung paano sila gumawa, paano sila pagkilos na mabilis. Nag-observe ka pa eh. Serve. Isip ako dun sa lalaki, nawala yung sinita ni mama muna na lalaki. Ngayon yung bago ako quickly! Hoy! Sabi niya sa akin, Ay, hindi ako nagsabi. Sabi ko may puting sibuyas. Naghanay naman na konti. Ay, anak ng kabo. Hayaan mo na. Marami kayong puting sibuyas dyan. Oo, di O, ba? konti lang. Iuwi ko na lang iba. Araw-araw kami sibuyas puti. Oh, di dyan lang. Balutin mo lang dyan yun, te. Sarap ng tao? Matigas kasi ang... Ano, yaon ko na pa... Sus, unang dating ko dito, te. Lahat ng pagkain, inaamoy ko. Ay, ano ba itong pagkain na to? Oh, wala. Hindi ko makain talaga. Hindi malunok. Gusto ko talaga naman ganun kasi yun talagang gamot ko dati nung ako masalat. Hindi ko malunok. Pero ngayon, sure. Kumakain kaya ako ng ganyan kasi lang iba lang klase yung tuwan. Matigas pa yan. Paginisin niya pa ako na lagi na yun. Wala. Dati may nang bastos sa akin dyan. Sinabi ko talaga kay mama muna. Ba, maya-maya sumama si mama muna. Pumunta siya doon. Sabi niya, pag ginawa ko yan, Paano bastos? yung tipong, yan, suma!
Ganyan-ganyan niya ako. Hindi lang ako, pati si ate. Si ate hindi nagsusumbong. Ilang beses niya ginawa sa akin. Gulit talaga ako. Sabi niya, bitch, Irene, what's wrong? Sabi nila. Sabi ko, ang bastos-bastos ng lalaki. Sabi niya, ilang beses niya akong hinayaan ko lang. Tapos ngayon, ganun na naman. May sumama si mama muna. Piniro mo lang niya dun. Pag ginawa mo pa ulit yan, nagagapos ka pa ng sa trabaho. Mamadali. Oo, yung tipong kakukuha mo pa lang. Anong gawin niya sa akin? Ganon. Lumain din siya nakasya. Matatapang din. Dahil maliit na gabi na. Ngayon, sinumbong ko Basta? lang sa'yo. Malapit. Anak ng kabaw. Sinumbong ko lang naman sa kanya. Tinawagan niya yung yung may-ari ng Naghahanap ako ng coins kasi 35 pesos ang kailangan. Oo. Ihawak ko yung may 1 dinar. Hinapload ba naman yung 1 dinar sa kamay? Bastos naman. Hindi makahintay. Bastos talaga yun. Ngayon, sinumbong ko na naman kay Tinawagan Tapos niya. anong ginawa mo? Wala. Halos lahat ng mga edisyon nakasya yan. Matatapang? Ay, dapat sabihan mo, wag ganyan. Bastos naman yan. Ba't hindi kayo makahintay? Saan? May lakad kayo? Mamadali. Yung pinakausap ni mama mo na yung may-ari ng pangalan. Ngayon? Wala yung kahit na mga kaya awayin ka, mga daradara kayo. Wala na. Sa nakikita nila kung yung mga ito, Mm. bata pa sila. Oo. Wala respeto. Nakakailan ng 35, Kasi tingin nila, 5:30. oo. Ay, ganun lang ang tingin nila, anak ng kabaw. Hindi pwede yun. Wala ka. Sabihin mo, hindi kami ginaganyan ng amo namin. Ikaw pa maganyan, hindi ikaw nagpapasahod sa amin. Ikaw daw yan. Oo. Hindi ikaw ang nagpasahod sa amin, tapos kung makayala ka, sura ka, patuhin kita ng, kumuha ka sana ng patatas, isang piraso, binato mo sa ulo nang makita nila. Ano na? Tigil na ka diha kaon. Kumain nga kasi ako ng kanin kanina ng umaga. Kakain po to. Wala na. Nagbibig ka na sa puto. Pag hindi ako pinakain ng bango, ang gamit ng bango sa akin. Ay, kaya pala. Ano binayaran ko? Wala, yun binayaran. Sabi niya, kaliwali. Walang bayad. Ibig sabihin, pagpunta mo, hindi ka na nagdala ng bayad? Gusto pa, ganun pa nga nila kapag gusto nila kunin ko muna yung titignan nila kung magkano, babalik na naman ako. Dapat magdala na ng bayad. Diretso. Kailangan alam ko kung anong presyo. O kaya, magdala ng 5K, 3K, tapos suklian na lang. Kasi hindi naman ako. Tapos mula noon, yung sinitan ni mama muna na natakot. Ngayon, hindi na niya ako inaano. Tapos minsan, pag bibigyan niya yung sukli, parang mamanyakin ka pa, gaganon yung kamay mo. Sabihin mo, yung kusina natin na sa Mindanao, eh, nasa Luzon ka. Pag binibigay niya, mga tawag ginaganon ko. Pag magbigay ako ng pera sa kanila niya. Sabihin mo, nasa kusina kami kumakain. Ang kusina namin nasa Mindanao, ikaw nasa Luzon. Paano mabilis? Sapak. Paano mabilis? Sabi ko naman muna. Dito na si Mama Moody mo. Gawa ka na lang kayo ng gawa ng cake na yun. Nandyan? Nag-itsuki ba nung tapos ko lang kumain? Nagpatrip ako sa lalaki. Yan naman, kasi ka na kumain. Yun lang. Sino yan, si? Si ano, si Mr. Day. Ang nilili. Nandyan? Sabi niya sa akin, Max Talia? Akala mo naman yung taon ng... Sa kanya yung buong bahay. Salamat ako! Hello kasi, slokom! Pare ko ma! Kung sosyali, akala mo, bakay na yun. Oh, daw. Oh, magpunta sa lababo, sabi niya, we will rock you. Sayaw pa. Sayaw siya sa lababo. Gumagayang-gayang pa siya. Tutukan ako ni Mama Muna kasi gusto ko lang. Gusto ko yung tatapos ko na lang kumain. Bibo yung amo ni Lilia eh. Pero hindi daw ganun sa bahay nila. Rempingin naman. Siguro na eh. Dito lang daw, pag itang tao, sabi pa ni Lilia. Pumayat ka na rin eh. Kasi yung kumain tayo kanina eh. Lasa na lang. Hindi ba? Pag malapit na uwi ko, sabi ko sa'yo, 5 months before ang flight ko. Sigurado ka ha?
Oo! Oo, te. Na ano? Nag-diet ako. Hindi, okay lang yung katawan ko. Yung tanto lang. Hindi naman taba. Ano problema sa katawan mo? Sakto lang yan, oh. Hindi, di. Dalawang layer. Isang layer ang laman, isang layer ang pom. Ay, nako, ay. Hindi, kasi yung kan ko. Alam mo kung gusto mong matanggal ang bilbil mo? Tingnan mo kung wala akong bilbil. Tuwing umaga pagising mo, wala ka pang toothbrush, lahat-lahat. Tubig na. Inom ka ng tubig. 3 baso. Bakit ako parati kung inom araw-araw talaga? Kagulat naman siya ate. Bakit ako? Kakagulat. May tintil pa rin ako. Ang iniinom ko kasi, Para si Jason Cap. Sabi niya, Mm. bakit ka nandito? akala niya si ano, si... Hindi, magtatanong siya ba? Ha? Kumakain si Estelle. Ah. Si ate nandoon. Mm. Siyempre, bago nang kita, interview niya. Bakit ka nandito? Sabi ko, Estelle, ikaw ka? Anong klase interview yan? Mag-atras naman tayo dyan. Kung anong agency, kung sinong... Mm. Ay, hindi ko nasagot. Dami ng, dami ng mga tanong-tanong. Kaya- tanong na. Kaya pag Tagalog ang kausap natin, niya, magtatanong tapos magtanong din tayo, parang nagalit. Nasyak sila kay ganun tayo magsalita eh. Akala mo galit. Pero hindi, ganun na talaga magsalita. Akala mo galit. Dahil sabi ni, Pag sa amin, pag may bisita, kita mo, grabe. pag mag-usap kami ng pinsan ko sa bahay, ang lalakas, pure-pres Bisaya eh. Sabi ni Mama, nag-aaway kayo? Hindi, nag-uusap lang. Akala mo nag-aaway. Nag-uusap lang. Ang sarap-sarap kong kumain. Hmm? Ang sarap-sarap kong kumain. Hindi po titin-titin. Aba yan, nagpupuntesan kami na. Ang sarap ko daw kumain. Wala, lahat kinain ko na. Halos kaldero kakainin ko na. Kainin mo ang kaldero. Hindi, bigyan mo sa akin 10 buwan mong sahod. Kainin mo. Wala pa nga akong isang ba. Wala pa 1 buwan. Sige na, te. Kaya magawa pa din sa pati, te. Dali lang sa pati, madali lang. Pati. Sapate. Tapos, te, kunis-kunisin mo lang yung kwanti, manok, te. Ninipis na mahaba ba? Ah, sapate? Oo. Ay, bakit hindi mo sinabi na, well, nagkuha ako dyan kanina. Ang gago ka. Okay lang yan, marami. Magdami yan, kayo. Malagyan ng gulay. Walang problema. Tapos kailangan ito ng kekurangan ng plastic pa rin ulit. Yung mga kanin sa plastic. Kasi parang yung tapat. Kaya ako nilalaglag ko. Saan ka nakabili ng kamunggay, te? Sa Iloilo? Diyan, sa Rumetia? Drugstore. Sa Iloilo? Wala akong makita ang kamunggay sa ano ba, doon sa pintas. Meron lang, sus, kapalan ko talaga ang mukha ko. Masarap yan, kahit itlog lang ang ino mo. Kuha na na, kuha. Tama na, ilabay na ni mo. Sus, wala na. Nawawala yung luto ng nawa. Busa. Ha? Busa. Wa na, di na masud, oy. Mahintag makaon ko, diri ba dito sa tutoy, kay para madakong tutoy. Sana kumain ka ganun nun, te. Ha? 3 baso inumin mo, wala yung bilbil mo. Alam, lagi ka akong uminom. Yung wala ka pang ano sa umaga. Paano yan? Bababa ko daw mag-toothbrush? Hindi. Magbaon ka ng tubig sa kwarto, baliw. Inom ka ng 3 baso. Ay, ilang lang ko sa 3 baso hanggang 4 na baso. Kung kaya mo. Kaya ko nga 4 na baso. Walang bilbil. Tapos pagtas mo ng tubig, 2 oras bago ka, huwag kang kumain. Hindi pwedeng kape kasi pag umaga kasi pag kape pag umaga, Mary. tanggal yan. Are you sure? Huwag ka lang humilata pagkatapos kumain. Bilbil ka talaga dyan. Tapos mo kumain tayo.
Naiwan na naman sa kainan. Mahirap na, 2 kaldero yata ang nakain ko. Sa lata pa, grabe. Buso. Hindi ako mataba, no? Pero hindi ako tumataba, sawa nito. Pero tumaba siya dito. Noong 6 months nandito. O, dati mapayat ka. Ate Mera, alam mo kung saan ka matutulog pag nandito ka? Sa lapang. May problema sa Pero Lena. may phone ka. Wala na kasing double Ay, day. ano ba kabundi? Gusto mo tabi tayo. Walang problema. Kahit saan ako, oo. Walang problema. Wala ka bang kakuanan paggabi? Ano yung ha? Video call? Ha? Ano te? Oh, parang first week yata. Lahat sila sa US. Hindi ko alam. Parang sinatipa tsaka sa Ronan. Tsaka yung anak ng dalaga. Latipa dito yan kasi nag-aaral na siya, nag-aaral pa siya. So, Pasukan na nila sa linggo. Pasukan na nila. hindi pwede doon sila manumili. Huwag ko, bahala siya kung saan siya. Minsan mamamudi siya eh. Pag doon siya mamamudi, doon si Runa. Pero pag dito siya, di dito rin si Ronan. Dito rin si Runa. May malay mo kung din sila. Kaya Bagay. Hindi na niya alam. Pero kung hindi alis sila Dudong, hindi alis si Kuya, doon na kami sa bahay. Siyempre, tapos lang ang kasal na, alisan sila. Siguro. Tapos din. Tapos kumain, bakbaka na naman. Pero Bernis lang naman busy. Pag Biyernes. Hindi ka pa nag-graduate pagmata eh. Pag ordinaryong araw, wala. Okay lang, walang problema. Pag Biyernes, GRRRRRR. GRRRRRR. Mana, salamat. Kana te, kunis te. Nasabi ni Napita, ilang bansa na siyang napuntahan. Hindi siya marunong gumawa ng gawa sa Asay. Magawa daw siya sa Qatar eh. Dito, hindi sinasabi niya, hindi siya marunong. Ay, sus. Sinabi lang kasi nandyan ka eh. May tagagawa. Kaya salamat. Dili na kukutob. Kaya magdaro kami. Manggunam. Nanggi. Mga mangibot. Bye-bye.